Magandang araw, mga kakaluguran. Ito ang ating bright reflection sa linggong ito, February 11, Feast Day of Our Lady of Lourdes. May isang video na nag-viral. Isang influencer. Perfect ang makeup. Designer clothes. Filtered photos. Ang caption ay, "Living my best." #blessed. Pero lumabas ang totoo. Scammer pala. Nanloko ng thousands of people. Comment ng netizens, ang linis ng labas. Basura pala ang nasa loob. Exactly. Ang point ni Jesus sa Gospel today and on the feast of Our Lady of Lourdes, where healing happens through clean water. Tatanungin natin, ano ba ang tunay na dumi na kailangan nating linisin? Una, outside cleaning or inside cleaning? Wala sa labas ng tao ang nakakadungis sa kanya. Ang lumalabas sa kanyang puso, yan ang nakakadungis. The Pharisees obsessed on external purity, wash hands in a specific way, certain foods forbidden, rituals na kailangan sundin. Para sa kanila, purity equals following rules, perfect on the outside. Pero si Jesus, nag-shift ng focus. Hindi ang pumapasok sa bibig ang nakakadungis. Ang lumalabas from the heart, yan ang problema. Halimbawa, alam mo yung mga taong super religious sa labas, di ba? Laging nasa church, may cross necklace, Bible verses sa wallpaper ng cellphone. Pero pag nasa bahay, verbal abuse sa asawa, walang respeto sa kasambahay, chismoso sa kapitbahay, naglilinis ng kamay pero marumi ang puso. Kaya maraming tao turn off sa Christianity. Nakikita nila ang hypocrisy. We clean the outside para impressive, pero ang loob puno ng samang loob, inggit at mapangusga. Pangalawa, the real dirt list. Si Jesus nag-enumerate ng mga bagay na nanggagaling sa puso. Masamang iniisip, pangangalunya, pagnanakaw, pagpatay, pagiging makasarili, kasamaan, pandaraya, kalibugan, inggit, paninirang puri, kapalaruan, at kamangmangan. Yan ang tunay na dirt list. Hindi yung di ka nagwawash ng hands before eating, kundi yung hatred sa puso mo, yung lustful thoughts, yung pride, yung greed. Halimbawa, imagine may dalawang tao. Person A, hindi pumupunta ng simbahan, pero honest sa business, faithful sa asawa, tumutulong sa mahirap without posting sa social media. Person V, laging nasa church, pero nanloloko sa negosyo, nangiiwan ng family, nang-aapi ng employees. Sino ang mas malinis in God's eyes? Sa piyesta ng Our Lady of Lourdes, thousands go to bathe in healing waters. Physical water for physical healing. Pero ang message, mas kailangan natin ang spiritual cleansing. We need the waters of grace to wash the inside. May istorya ng isang teacher na nag-experiment sa klase. Dalawang water bottle. Bottle 1, crystal clear. Outside, transparent, walang scratch ang bottle. Pero ang tubig sa loob, murky, may langaw, bulok na dahon. Bottle 2, dented outside, may konting gasgas. Hindi aesthetically pleasing. Pero ang tubig sa loob, crystal clear, safe to drink, purified pa. Tinago niya ang loob.
pinakita lang ang labas. At sabi niya, "Class, which one would you drink from?" Siyempre, lahat pumili ng bottle 1 kasi maganda tingnan. Pagbukas, umungol ang klase. Kadiri. Life's lesson, sabi ng teacher, we spend 90% of our energy cleaning the outside. Ang itsura, ang social media feed, ang impression sa iba. But we neglect the inside, ang motives, ang character, ang purity of heart. Pero ang Diyos, hindi siya impress sa clean bottle. Gusto niya clean water inside. One student asked, "Ma'am, paano po nililinis yung tubig sa loob?" Perfect question. You can't do it yourself. Kailangan mo ng filter. Kailangan mo ng purifier. Sa spiritual life, si Jesus ang purifier. Si Holy Spirit ang filter. You need divine intervention to clean the inside. Ang mga hamon para sa linggong ito. Una, purity check. Ask yourself, ano ang mas importante sa akin? Ang impression ko sa iba o ang kondisyon ng puso ko sa Diyos? Kung sobrang concern mo sa mukha mo, sa selfie, pero hindi mo chine-check ang motives mo, may problem ka. Pangalawa, heart inventory. Review yung list ni Jesus. Saan ka guilty? Hatred, envy, lust, pride, greed. Don't just acknowledge it. Confess it. Dalhin sa Sacramento of Reconciliation. Hayaang linisin ng grasya ng Diyos. At pangatlo, Lourdes lesson. Our Lady of Lourdes said to Bernadette, "Go drink from the wellspring, even if wala kang pera to fly to France. You have access to living water." Si Jesus. This week, pray for internal cleansing. Lord, create in me a clean heart. Manlangin tayo. Panginoon, huwag mo kaming hayaan dayain ka ng malinis na labas. Linisin mo ang aming loob upang ang aming buhay ay may tunay na refleksyon ng iyong kadalisayan. Amen.